Ito na yung actual niyang ano, pag nakakabit siya. Ayan. Naka-activate na siya. Maganda siya. Kasi simpleng-simple lang yung itsura niya. Tapos malakas din yung backlight niya. Subukan natin mag-change ng light. Ayan. Yan yung mga setting niya. Okay. Next. Siya. Then next pa. Marami rin siyang palang mode. Iba-iba. Naka-preset na siya. Kaya hindi mo na rin kailangan i-modify or mag-install ng software. Diretso na siya. Ayan. Diba? Pwede. Kahit na mura lang siya. Okay. Next. Yan. Tapos, isa pa. Ayan, pababa. Marami rin siyang preset Hindi ko lang nabilang na. Ayun. Okay ito Tama-tama ngayong magpapasko. Okay. Yung pataas naman. Yun. Next. Okay. Mulit na ba? Hindi ko na napansin Ayan siya. Yun. Yan yung full niya. Marami siyang preset. Tapos pag iibahin mo, pwede mo rin labuan siya kung ayaw mo ng malinaw. Tibula FN. Tapos ayan siya. Para mag-dim. Pero syempre, maximum mo lagi. Ayan siya. Yun lang. Sana makatulong sa inyo sa mga naghahanap ng mga budget na mechanical keyboard. Siguro pag gagawa ko ulit ito ng review after mga 6 months para malaman din natin kung talagang matibay siya. Yun lang. Thank you. Passport na rin sa vlog ko. Sana, ayun, for more videos and mga unboxing din. Yun. Thank you.